What's up everyone? Nandito ako ngayon sa disclosed location dito sa may amin, secret. So ngayon iti-testing ko itong drone, itong FunSnap Idol by Xiaomi. Well, hindi sa akin to sa kapatid ko. So test drive natin, tingnan natin kung anong performance niya. Though hindi ko bibigyan yung mga technical specifications niya because marami naman sa YouTube. But test flight lang, tingnan natin kung kaya kong paliparin. Hindi ko sinasabing professional akong drone. Nagsisimula pa lang. Practice tayo. Okay, let's go! Testing, connect natin. Connect ba siya sa Wi-Fi? Open na natin app. Start flying. Medyo may kalakasan ng hangin. Record na natin yung video. Taas natin yung kanyang camera. Start. Confirm. Fly away. There you go. Woohoo! Harapin natin sa atin. And hello me. Tapos ka konti. Intelligent mode, drone. Bye bye. Ba natin na konti ang camera. Okay, pinababa ko na siya. Alright. Nice. Alright now, dina-download ko yung footage na nakuha ko mula dito sa drone. Though, maganda siya, madaling paliparin. Kahit malakas ang hangin, kaya niya. But ang downside is napaka-short ng kanyang flight time. Usually, mga nasa 6 minutes, 7 minutes. Medyo may edad na din tong drone kong ito. So, expect na much lower pa yung flight time niya. Sayang, wala pa akong spare battery para dito. But, masarap siyang laruin. Parang practice drone.